hindi naman to race eh. Kahit anong gawin natin, kahit anong promote natin na hindi race ang endurance, magmumukhang race pa rin yan dahil sa mga top finishers award. Alright, so napakadami nilang palpak, napakadami nilang pagkukulang. Naka-indicate doon sa memorandum na pinakamalaking dahilan kung bakit nila dinecline o kinancel yung permit na Ormoc Adventure Rally is what's up mga ka-team? Magandang hapon, isang makulimlim na hapon sa ating lahat. Medyo bumubuti na yung panahon after 3 days na umuulan. Napakita na si Haring Araw, hindi pa fully maganda na yung panahon pero at least wala ng ulan. Alright, so along the way, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking event na na-postpone dito sa Leyte. At walang iba yun kundi ang Ormoc Adventure Rally V3. Alright, let's go! So ayun mga ka-team, welcome back sa ating panibago na namang vlog. Kung ikaw ay bago pa dito, don't forget to subscribe, like, and hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright mga ka-team, for today's vlog, pag-uusapan natin ang mga posibleng dahilan kung bakit na-postpone ang Ormoc Adventure Rally V3. Alright, so ride safe muna sa atin ano. Yes, bago ang lahat, alamin muna natin kung kailan nangyari o kailan nagsimula ang event na to bago tawaging Ormoc Adventure Rally. Alright, so mga ka-team, 2 years ago, year 2019, naganap ang first Ormoc 500 km Freedom Ride Endurance Challenge, which is bago tawaging Ormoc Adventure Rally V3 na naganap naman noong February 14, 2020. And now this year dapat magaganap, this coming October 16 and 17 magaganap ang Ormoc Adventure Rally V3. Alright, postpone yung event, postpone yung endurance challenge. Bakit? Ito yung pinakamalaking dahilan. Last week, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, naglabas ng EO or memorandum ang governor ng Southern Leyte stating sa EO dinidecline niya ang permit ng event na supposedly madadaanan ng Southern Leyte na naturang event. Right, so naka-indicate doon sa memorandum na ang pinakamalaking dahilan kung bakit nila dinecline o kinancel yung permit na Ormoc Adventure Rally is dahil sa previous endurance event na Tacloban 600 km endurance challenge. Alright, because of that event, Tacloban 600, napakarami nilang na-record na road accident sa buong Southern Leyte na involving ang mga participant ng Tacloban 600. So yan ang pinakamalaking dahilan kung bakit pinospone o dinecline ng governor ng Southern Leyte ang permit ng Ormoc Adventure Rally. Bakit nga ba ginawang basihan? Alright, so maliban doon sa napakaraming na record na road accident involving ang mga participant ng Tacloban 600 is yung organizer. Hindi ko alam kung sino ang organizer ng Tacloban 600. Napakadami nilang palpak, napakadami nilang pagkukulang. Ako mismo, kami mismo, isa kami sa naging participant ng Tacloban 600, and based on my experience, talagang napakalaki ng pagkukulang ng event na yon. Ng organizer nila, napakalaking pagkukulang. Hindi fully organized, hindi fully coordinated ang organizer ng event sa mga LGU, mayors, municipality mayors, mga PNP na madadaanan ng event. Kaya hindi talaga safety yung pagtakbo ng event na yon. Kasi ang mga naging marshal nila is voluntary lang. So meaning pwedeng hindi mag-marshal o pwedeng mag-marshal din, o depende na sa mga marshal kung gusto nilang mag-marshal doon. Kaya ang nangyari doon is nagganda ligaw-ligaw yung mga participants, saka yung accident talaga. Wala na mga marshal, kaya lusot na lang para ginawang pangangarera. Yun yung pinaka-making term, ginawang karera yung event. Siguro kung fully coordinated sila sa mga marshal nila, malilesen yung road accident nun eh. Kasi ma-aware yung mga motorista nun na merong endurance, kasi merong mga marshals, every corner may mga marshals, every crucial na daan may mga marshals, kaya malilesen yung chance ng aksidente. Pero nga yung nangyari is naging voluntary na lang. Yung for me, nakita ko yung mga marshal is, ang ginawa na naman ng mga marshal is inaantay na lang nila yung mga kasamahan nilang
kasali sinaturang event. Yun na lang yung inaantay nila. Pagkalagpas nyon, nagsisiuwian na. Alright, kasi voluntary lang eh. Hindi committed yung mga marshals na tapusin yung event, kasi nga hindi naman nakipag-coordinate yung mga organizers ng Tacloban 600 eh. Kami nga mismo dito sa Sugod eh, almost siguro mga 1 day before yung endurance, tsaka pa binigay yung tarp ng photo ops dito sa Sugod. So sinabihan na ng admin namin na hindi na lang kami magma-marshal dito kasi parang wala naman, parang hindi naman desidido yung mga organizers nyon. So hindi naman natin masisis kasi sila, pero it is their responsibility na magkipag-coordinate ng mabuti sa magiging marshal nila. Responsibility yun ng mga organizer na magkipag-coordinate sa mga magiging marshal nila, especially sa mga LGUs, mayor, PNP, mga traffic enforcer, mga barangay tanod kung meron man, mga ibang clubs na madadaanan ng event. Dapat kinoordinate nila para smooth yung naging takbo ng endurance na yon. Pero yun nga, naging palpak yung event na yon. At eto, ang naging effect nun is itong Ormoc Adventure Rally ang napagbugtungan nitong previous event na nangyari. Kaya hindi natuloy, naging postpone, at yun ang pinakamalaking dahilan kung bakit na-postpone ang Ormoc Adventure Rally. Yun nga, yung Sabado na gaganapin ang Ormoc Adventure Rally, but dahil sa naging previous na event, yun, postpone yung event. Yun mga ka-team. At isa pa sa mga napansin ko no Tacloban 600 is almost taon yung naging postpone. Palaging napupostpone itong Tacloban 600. Sa pagkaalam ko nung Tacloban 600 is dati na din yung na-postpone. Palagi almost siguro mga isang taon ding na-postpone ang event na yon, yung Tacloban 600. Kasi dahil na nga sa pandemic na kinakaharap natin ngayon, ang nangyari is nung na-push-through na yung event nung August 1 is may mga kits na hindi dumating. Biruin nyo, halos isang taon o sobrang isang taon ang naging postponement ng event, tapos may mga kits pang hindi nabigay. Especially sa amin, meron kaming kasama na hindi na-release yung event vest niya kasi hindi pa raw nagawa. Kung iisipin mo, halos isang taon sobra yung naging postponement ng event, tapos hindi pa gawa lahat ng kits. Masasabi natin irresponsable, napaka-irresponsableng mga organizer. Bakit hindi natapos yung kit? Malaking panahon na yung naging postponement ng event, di ba? So talagang doon pa lang makikita na natin yung hindi well organized yung event. Isa pa is yung paglabas sa grid, yung take off. Yung pag take off sa grid pa lang, doon talaga namin nakita na hindi talaga organized ang event na to. Kasi dapat ang mauuna mag take off is big bike, followed by the backbone, and then followed by underbone scooters na category. So anong nangyari is big bike pa lang yung nagte-take off, may nakita na kami mga underbone scooters, mga M3s na talagang tumakbo na kasi doon pa naman sa grid walang mga organizers na nakabantay doon sa grid, kaya pwede kang lumusot o mag-take off na kung gusto mo. Pwede nga hindi mo na antayin yung take off na oras, taka dire-diretso ka na doon eh. Pwede yun kasi walang organizer na nakabantay. Doon pa lang talagang wala na. Tapos nung kasagsagan na ng event, mga marshals ng photo ops nagsisiuwian na. Hindi pa tapos yung event, nagsisiuwian na. Ang nangyari, walang photo ops ang naipakita nung nakabalik na sa grid, at saka walang mga checkpoint, walang pirma yung mga passport ID, wala, palpak lahat. Sayang na sayang yung naging event na yun. Parang kami pa yung napagbungtungan dito, yung mga participants pa yung napagbungtungan dito, kahit na sumali kami ng endurance na yung goal namin, yung goal talaga namin is makatapos lang talaga ng maayos, patakbo lang ng maayos, makapag-experience ng maganda. Pero in the end nag-enjoy naman kasi hindi naman kami katulad nung iba na ginawang karera yung endurance na yun. Tumakbo kami ng maayos na yun sa limit namin, back kung free yung daan, tapos slow down pag nasa syudad, nasa mataong lugar. Yun, hindi kami nagmamadali. Pagdating nga namin dito sa Sugod, almost isang oras kaming nagpahinga dito eh. Hindi talaga namin in-aim na matapos ng maaga, makapag-top. Wala. Ang gusto namin is makapag-ride kami
makapunta kami sa ibang lugar, makita namin yung ganda ng ibang lugar. Alright, yan naman talaga yung pinaka main na goal nitong mga event na to, mga endurance, mga charity. Yan naman talaga yung pinaka main na purpose kung bakit nagawa ang mga event na to. Kaya sana mabalik yung mga mindset na yan. Sana for me, sana siguro mas maganda kung tanggalin na yung top finishers nga award, para hindi matatak sa isip ng mga participants na babakbak tayo para makuha natin yung award na yan. Kasi dyan nati-trigger yung mindset ng mga participants na takbuhin ng mabilis o madali yung endurance. So sana i-promote natin yung tourism, i-promote natin yung kagandahan ng lugar ng madadaanan. Siguro for me suggestion lang to, hindi ko alam sa iba, suggestion lang to para sa akin. So mas maganda siguro kung yung magiging award nyan is best views na na-take ng participants, o gawa natin ng contest na magti-take ng views or spot, o what you call this, magandang lugar, magandang tanawin ng mga participants. Tapos yun yung i-compile doon sa grid ng mga organizer, para doon i-check kung sinong participant yung nakakuha ng pinakamagandang view, pinakamagandang tanawin during nung event, di ba? Mas maganda pa siguro noon kaysa gawin nating karera o gumawa tayo ng award na top finishers, ganyan. Kasi hindi naman to race kahit anong gawin natin, kahit anong promote natin na hindi race ang endurance, mukhang race pa rin yan dahil sa mga top finishers award. Alright, so no offense sa mga organizer, pero yan po talaga yung nagiging trigger, nakapag-trigger sa mga participants, lalo na pag naka big bike o malakas yung motor mo. Alright, so siguro naman merong mapupulot dito sa pinagsasabi ko ngayon. Alright, yes, that's it. Yun yung mga dahilan kung bakit na-postpone ang naturang event. Ang magagawa na lang natin dito as a participants, maghintay at mag-pray na hindi ma-cancel yung event, kasi sobrang sayang yung preparation na ginawa ng organizers ng Ormoc Adventure Rally, yung preparation na ginawa ng mga participants sa motor nila, sa physical and mental na preparation, yung budget na preparation, at lahat pa na preparation na ginawa. Masasayang lahat yan pag na-cancel yung Ormoc Adventure Rally. Dagdagang informasyon, ang Ormoc Adventure Rally po from version 1 to version 3 is fully coordinated po ang mga organizer sa madadaanan ng event. City mayors, PNP, HPG, Carancho, mga marshals, pati mga barangay tanod, mga barangay captain, mga club members, yun, fully coordinated po sila. Kung makikita nyo, i-search nyo yung FB page nila, Ormoc Adventure Rally, i-search nyo, dyan makikita nyo yung compilation ng mga pictures na talagang nakipag-coordinate sila, nakipag-meeting sila sa mga individual municipalities, personnel, mga traffic enforcer, yun, mga ganyan, mga PNP, para humingi ng permit at humingi ng assistance sa naturang particular na lugar na madadaanan ng event. Kaya ito sanang Ormoc Adventure Rally ang pinaka-organized na endurance event dito sa Leyte. And nakakaisa pang excitement is, kung hindi ako nagkakamali, hindi pa na-postpone itong event na to, ang Ormoc Adventure Rally V3 pa sana ang first in the Philippines na gagamit ng digitalized platform during the event. Meaning, yung dating way na pag-checkpoint, photo ops, wala na yun. Ang mangyayari is, ang lahat ng participants ay bibigyan ng tag-iisang QR code, at during sa checkpoints is scan na lang and then record dun sa database ng organizer. Ito yung magle-lessen ng trabaho o magbe-verify during the verification na natapos ng participants yung event. So yun mga ka-team, yun yung naging dahilan at konting kwento, background tungkol sa Ormoc Adventure Rally. So dito na natin i-end yung vlog natin for today. Huwag yung kalimutan mag-like, na-share yung video na to, and kita-kits sa susunod na episode ng ating vlog. Peace out mga ka-team.